Is out mga kabingka, right? So karon for today's mga kabingka kay kailangan siguro mo kung si tawagan no? Wala inani ang karang binakanta nga bingka bisog sa bingka astang lamia, no? Lami yung kayo ng bingka. So pila ka minuto mga kabingka, di alam mo bumalik lang ko. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe button. 2,000 years later. Okay, so kuya gaya for today daw akong wala ko nang baguhan ko sa kung inyong gani kayo, no? Nabaguhan jud ko kay mura na tag nasa mura ako DJ sa mga sa isa ka FM station, di ba? Kung asa dapit ka nag DJ ko sa tinuod lang pwede mahulaw. DJ ko sa una sa kuan sa diri sa Davao, no, sa di na ko isulting istasyon basta akong tingwa to katong dili na ko istorya basta mga to batang bulingit si boy ayat kaya kayo. So bago din mo mabad trip sa kongkuan, okay, bago din mo mabad trip sa kongkuan, okay, so pakita na ko ang dapat ipakita. Bingka, please, del bingka. Wow, amazing. Okay, la soft drinks kailangan mangitag na tayo. Tama na to kung saan ni pagkuha na ni. Karon ipakita na ko karon kung unsa ang pagpakaon sa kuan. Thank you. Ulahi kayong okay, so ipakita na ko karon unsa ang pagkaon ang kanang mga social nga kuan, no? Social nga kanang mga ginakaon sa dato, okay? Kani nangungot lang ko ba? Nangungot lang ko kay kuan pag kaon ha? Mo na ang ginatawag og pandato. Kuya kayo. Okay, so yun mo. Yeah, parisan ni mug soft drinks. Ano man gud mga tirada ba? Ano mga hangol? Nga na mga tirada mga hangol. Ano pagkaon na? Wala jud ko na maoba. Natukan jud ko no. Isa pa daw kanang pinaka pobre ba? Pobre nga pan style, oh. Ano man ang style sa pobre? Ano ang pagkaon sa pobre? Pobre, oh. Ano ang pagkaon sa pobre? Pobre o social to. Mura man to one. Wala man to na mao social ba? Okay? So hey! Okay lang mo niya. Kaya ako, okay. Nice kay bingka, no? Kabalo ba mo nga? Pag katong kanta nga bingka kung wala mo na sayod. Diba? Kung wala mo na sayod, kung kisa nagkanta tong bingka. So, makita nyo sa tubangan na, ano ang bagkuhan na ng bingka daw, oh? Bingka, bisag asa, bingka, perting lami, ulawan. Yun. Okay? Sobrang dog sound effects. wala yun din na mao ba?
Ano ba pagkaon ng kanang sa tawagan ng mga kanang sa tawagan ng mga social. Diba? Kakabalo mo sa pagkaon sa social nga bingka. So, ang sobra ni mga kabingka, ang sobra ni ipakaon ako ni sa kong mga laga. Na mo mga laga diri nga mga kuan pod, mga wati, mga sigtin, mga bayawat. Okay? Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March Barrios. Diyan mo kay wala ko yung suya. Yeah.